guys! So ngayon may share ako sa inyo. Nabili ko to sa Shopee for 309 pesos and magagamit to ng mga first time vlogger dyan at sa mga nagbabalik mag-vlog like me. So this is the video making kit. Ayan, o diba? Kompleto na guys. Pera na lang to cellphone. So meron ka ng monopod. Pwede rin siya gawing tripod. Meron ka na ding ilaw and meron ka na ding microphone guys. Diba? Ang bongga. And eto siya. Legit nga guys, kung iniisip ko nung una, baka mamaya, yung tripod lang, or yung ilaw lang, or yung mic lang, kulang-kulang, gano'n. But, sobrang saya ko nung dumating siya na complete at meron ka pang timer guys. Ayan. See? Diba? Ang bongga. Ngayon, samahan niyo na ako mag-set up. So, una kong kukunin is etong monopod na pwede mong gawing tripod. Paano ko nasabi? Ganito lang siya guys. Ipitin mo lang to. And then, wait lang. Yun. Magiging ganyan na siya. Pag nag-vlog ko, ganyan, diba? And then, ganyan siya monopod. And then, kapag gagawin siya tripod, ito lang, guys. Ayan. And then, tatayo na siya. Diba? Ang bongga. Nandito yung pipindutin mo. And battery operated pala siya, guys. Okay? So, ito yung una. Diba? Ang ganda. And pangalawa, mas maliwanag. And pangatlo, diba? Ang ganda. Promise. Ang ganda. Perfect na perfect and sobrang handy. Hindi siya mabigat guys, sobrang gaan lang. So pag mag-vlog ka, carry lang na meron kang ito. Right? See, tingnan nyo, ang ganda oh. Ang feeling no, pero ang ganda niya, promise. Lalagay na natin siya. Madali lang din guys, dito mo siya ipapasok. And again, mayroon na namang i-adjust mo siya para sumikip, para hindi malaglag. Pag di na gumagalaw, ibig sabihin, masikip na siya and okay na. Hindi na siya malalaglag or what. Kasi baka mamaya mabasag, malaglag, diba? So, ayan, okay na. And then, next nilalagay natin, of course, is microphone. Yung microphone, ang cute, diba? Oh, liit lang. And, pasok mo lang siya dito. Tapos, hipitan mo ulit. Dito ulit mo siya hipitan. Ayan, dyan lang. Ayan! So, feeling ko mahigpit na siya. And, of course, huwag natin kakalimutan yung cord. And dito yung cord for the mic. Wait. And ilalagay mo lang siya guys. Ito yung nandun sa likod ng microphone and ito yung dun sa phone mo. Ayan, yan. So, dito. Kita nyo ba? Ayan. Dito nyo lang siya ipapasok. Ito na. Nakaset up mo. May ilaw pa, diba? Oh. Tapos kapag see? And if mag-vlog kayo, ganyan, no? As in, like, super handy. Ang ganda. Pwede mo namang iupo lang or like ilatag, ganyan. O, ito, bubuka ka mo lang eh. Pero pag gusto mo yung naglalakad ka, nagva-vlog ka, nasa labas ka, ganyan. Hi guys! Welcome back to my vlog. And syempre, yung next clip nito is yung gamit-gamit ka na to. 5, 4, 3, 2. Ito na guys! Ano po? Ang ganda! So, ito yung microphone. Wait lang, check natin. Mic test 1, 2, 3. O, diba malakas ba? Mic test 1, 2, 3. Mic test 1, 2, 3. Ito lahat ng mga ano, no? Oh, tignan nyo. Horse. Hi guys! Welcome back to my vlog! Vlogger yard! Ayan, naririnig niyo ba ako guys? Up close ng microphone. Oh, pero narinig pa rin yan kahit malayo. Malalaman natin ba? May pag-review yung video ba? Ayan, itatest pa lang natin yung ilaw. Nakalimutan ko. So, ito yung pinaka-una. And then, pinutin nyo lang. Pangalawa to. Diba? Pangatlo, mas maliwanag. Ganda, diba? Shoot!